ba? So, by the way guys, I'm Chris Zip and you are watching Crazy Zip. So, ang topic for today is kung tagaan ka og chance nga buha ko ng itlog sa imong kuya kung sa'y gamit lang. Kung ako ipatubago na namin gamitan akong martilyo kayo. Unalan yun ang itlog ba? Yanaan yun ang pagbukan dito. Oh! Nataon din ako yun. I-cheater naman ako. Hindi na kailangan tapos nakasambay. So, shoutout ko kang Dinre, kang Nandix, kang Francis na si Papi Chulo, kang Tatay Idoy na nasakit ng kasing-kasing, o sa akong sir na tagya dyan sa Dontel Bistro. May kung gusto mo buwan bitaw ka lang mag-chill-chill lang ato sa Dontel Bistro kay located sila sa Brave Hearts Arcade second floor. So open na sila dyan Monday to Saturday. So ano lang mo dyan guys, chill-chill ka dyan. So hindi na natin na kailangan gulayan ba. Let's go! Pangalan? Nona. Magkasa si Nona? Tapos kasi ikutin mo na gamit. Lang. So, first question ako sa iyo mama. Worst experience na kaubanin mo ang imong ex? Ano? Gago! Sumbag ka niya. Yawan. Sumbag ko niya sa kader. Kaya nag-away mo ito doon. Dili ko siya lalaki mo. Ano kasi tawagan to? Bayot. Oh! Bayot na kapandaman mo tayo mo. Dahil gawin eh, ma'am, sa'yo pangalan mag? Kim. Kim? Ay wala, parehag nga na sa uyab. Basta mga Kim kayo, mga gwapa. Paano masabi? Wala na yan. Emotional, damn it! Kaka din si Kim mo. Tagadiha. Sayang ka. Ay, si Tising. Si Tising. Miss Kim, first na kong panagta na sa imo. Worst experience na kauban ni mo ang imong ex. Daddy, chill. Talaga. Tawa na yun. Angot to bang? Sige ba? Nangawat yung sabi mo ay sa ilang project. Ang galing! Ang galing! Ay, imo ex nangawat no? Sa inyong partner. Yawa, lainag yan ay. Nananawagan na ako siyang ex like kung makakita to niyo mga video. Pakiuli lang daw sa cellphone o katong panty nga yung ikawat. Ay. Kung tagaan ko ang chance na buha ko ng itlog sa mga ex, kasi gamit. Ang imong tuhod, yo. Kala mo hindi kita papatulan ha? Ayaw, isang bulan lang. Yo, siya, luga yan, isang bulan na sanin mo. Galan! Kung tagaan ka ang chance lang na buha ko ng itlog sa mga ex, so gamit na pagbuhat. Saan yung pagbabsing itlog mo? Sa'yo mong gamiton. Ano? Baon, si Baon. Saan pagsipa? Secret. Ano itlog na lang. By the way, di ba kung sa'yo pangalan? Ikaw, ma'am? Rasa mong duwa? Dili mong duwa ikaw. Yo. Sambanga, tapos Tagalanaw. First question ako sa inyo, ma'am. Worst experience na kauban ninyo ang mga ex? Wala, ex. Wala, computer. Ano? Ay, ikaw, ma'am. Worst experience mo? Kauban ninyo yung ex? Wala siguro. Wala siguro. Wala. Wala. Ikaw, ma'am. Wala. Sige. Next question na ako sa inyong dua. Siguro, ikaw na, namin ka ex. Kagag chance, ma'am, na buhaton yung mga itlog sa imong ex. Saod sa napamagi. Wala ko.
ma. Sige ma. Meanwhile. Kapart. Yawa. Wala, papriso ta karugayan ani. Visit. Okay na part sa content. Ako kabalo nga dili dito pwede din. Abi ba priso eh. Ya wala ko kabalo yawa. Wala sa pare kailangan man nila permit diri sa mulay yawa. Balong dito ang kuan eh, parang dito ang vlog eh. Ginanga dulan mo ban duha ka guard yawa. Si Radyo, hello, nasa diri. Anak to isa ka gado. Ah, Roger, nasa lang diri. Yawa, agawin sa'yo. Wala. Ayun na. So guys, namin diri karon nagpadayon na. Standby na namin dani ba yawa. Kaon, pawalas ka kulba. Namin dani busy. Yeah, pulbahan si kay Kuy. Yawa, naulo ko tong 1 minute tong interview na do. Okay, lakas sila dito. Yeah, bulugoy, bagay tag mga pumuntahan na. Dito sa yawa, gising Wala taro. ko, ma'am, kung makita nyo ni ma'am, sorry kay ma'am. Ma'am, di na maulit ma'am. Nah guys, kay ako ma'am. spotting eh, may guys, gising taro, meron to. Yawa. Para dili nga content, no? Gituyo ko ni nga sa Nina, boy. Dili na lang may mag-content karon. Kay, Wala, priso. Hindi, mahukay na lang may sukukon ba? Mahukay na. kaya chanda lang kayo starting sa content guys. Kalit nag-priso. Priso. Roger. Wala, Roger. Ipakita si Roger. Baliw ko yata eh. Roger, yawa. Ito, priso.